Hello again mga langga. Nako, episode 20. Maraming naglaro ng ating mga harangs, maraming nag-share ng ulit ng ating mga live stream, maraming pumunta, maraming nagsaya, maraming nakipagdikitan, maraming nag-emote ulit at umiyak dahil sa mga matitinding liriko ng ating mga kanta today. Salamat sa extra effort at sa extra pagmamahal na pinakita niyo dito sa 5PM Online dyan. Andiyan na sina Rosser Dodi, Jose TV, Tana Maulion, Kit TV, Michelle Bamba, Arch Vlog, Park Mary's Home, Flora Liza 2020 TV, Cariza and Vlogs, and of course, Jose TV another for the second time around, Park Mary's Home for the second time around, Michelle Bamba for the second time around, Simply Teen, salamat ate, and of course, Arch Vlog for the second time around. Salamat sa walang sawang support dito sa 5PM Online dyan. Naway di kayo magsasawa at pagpapalain kayo nawa ulit ng Panginoong Diyos. Salamat mga langga, ha? Thank you.